Ayun, oh. Oh, yun. Ay, may hito ka rin isa. Ayun, mga tol. Good morning, good morning, good morning. Maganda tamatayan dito si Kabingwit. Yeah, Kabingwit, good morning. Shout out. Ate Michael. Mga kachoy, spot na. Ano na, fishing. Para ano na, tawag yan, Koreano. Yun, shoutout nga pala sa lahat ng ano natin, supporters. Mga silent viewers. Isa lecture kami mga tay. Yan, ang ganda ng fishing spot namin ngayon, oh. Yan. Tapos dumadawi mga tay, pakita ko sa inyo. Ganda yung huloy na namin. Ayan, ayan mga tay. Nakatigisa na kami ni Kabingwit. Ah, dahil mo na ipinagkawasi ano? Si Tibo. Hindi. Ayan. Ah, ganda ng ano, anong tawag ito? African? African. Ay, delikado to palang Tibo, no? Ba't maputi ang African? Ano yan? Delikado ng Tibo, maliliit Tibo, ano? American hito yan. American. Ay, pud-pud yung Tibo. Ayan, mate, may tilapia na, dalawang hito. Yan. Yan, may saging pa, oh. Ayan, mate, korporasyon yan. Diyan lang ni Kabingwit na wala yung isa sa akin dito. Yung isang hito. Ayan, matoy, kasi Delmar, Idol Delmar Fishing TV. Matoy, yan, pwede kayo dyan, pabukol kita, hanap na lang ng spot. Sa dulo, dyan kami naka-harvest nung isang araw. Wala si Coach eh, ay sila papaid. Dito tayo matoy, dito tayo. Dami namin ngayon matoy. Napaikutan na tong ano, spot ni Katay Francis. Yan makaskay mga tayo, yun banda ron, tinanggalan nila daw kahapon. Yun oh, yung may net kasi doon nakaharang eh. Ngayon, ginalaw daw nila, inayos nila. So sana mapadawi natin, no. Ayan na naman, Katoy. Kabawi. Ay, kabawi. Kabingwit. Ayan na, oh. Malapit? Oo. Tumigil na naman. Nahiya sila kasi marami tayo dito. Ay, kasi Christian ah. Kasi Christian. Oh, yan dito rin pala kasi Christian ah. Kasi Ronnie, wala. Pasok. Agay, sabi pupunta daw, tumawag sa amin kanina. Kakalawit na nagpanghuli na doon sa dulo mga. Ang gagaling naman yan. Mga training ni Coach A yan eh. Ni Papa Ed. Kasi nilo lang wala doon sa si Kabaday ah. Dadawi to rito, no? Siguro itong spot mo na yan, ay sigurado yan pag matyagaan mo diyan. Oh, ano lang, 3 dangkal. Yun. Uy! Nasa damuhan lang talaga. Malapad-lapad. Alam na yan. Dito kasi oh. Lagay mo muna dito pag hati-hati na lang natin dito. Oh, di ba? Ang ganda. Ganda ng pang-ano mo kasi, hindi ka man lang malalansahan ah. Uy, yan o. Ganda na. Yung Kabingwit, sticker mo dito, ikaw na nawala yung sayo eh. Sakto na sana yun dito para cross oh. Pasurti. Dito. Diba? Oh. Si Michael. Makagat na dyan. Isawan lang. Uy. Hindi pa kayo true love. Ayun na. Ay! Ginagawa mo? Ay, sus! Inila ang lakas! Hindi umabot. Di umabot. Sus, ginoo-uno. Tinakbo mga Katoy. Ay, nadala-dalawa. Yo, grabe. Ayun, may delphin oh. Dala-dalawa. Oh, nahulog pa yung isa. Ginalingan ni Michael. Dalawa ko muna yun. Uy, kasi ah. Maluwag pa dyan, Kel. Kasi Christian, bayabasin mo siya kasi Michael. Maluwag pa ata doon sa spot niya. Kanina, andun ako eh. Hindi, nakaisa na talaga sila. Oh. Hindi Nilmar. Bakit to? Tingnan lang. Di, tsagaan nyo lang dyan sa spot nila yan. Kakagat yan dyan. Dito kayo. Wala na. Laki. No. Uy. Kabingwit oh. Katoy. Katoy Christian, nakulaon.
Ay! Tuloy, yung kachoy. Mga kachoy, bayabasin nyo na ako. Ganun. Huwag ganun. Sabi nga. Nakita natin yung mga hulay. Napasag-pasag ng dakula. Kanina pa yun eh. Isak sana kanina. Yung inabot yun. Irutin na ngayon kasi yung umiwas ko eh. Yun. Ganun ulit. Ayan na naman dulo. Ayan na naman dulo. Dawi na ninyo Noy. Dulagan na Noy. Nakikini man Noy. Ah! Grabe Noy. Sayang. Ang laki nun. Go. Grabe. Ayaan mo Noy, nandito lang Noy. Akin na lang, lumipat pa siya eh. Lumipat sa akin, nakawalang iman Noy. Sayang lang. Mas malaki yun sa'yo, grabe ang laki. Kita ko na yung pasag doon sa kanggungan. Tulit. Wah. Grabe ang laki. Oo, di ba? Grabe mga Choy, oh. Kachoy, shout out kay Kachoy. Coach A. Paparating siya? Kachoy? Nagitan ko yan. Pupunta ba siya? Nako. Mukhang alanganin na naman. Kachoy Delmar. Pagparamdam ka dyan sa dulo, huwag kang pagpapatalo. Grabe. Malapit talaga yung parte. Grabe, ang laki ng Kachoy Delmar, oh. Lapit din talaga ng mamaw yan. Grabe mga Choy. Hindi kasi masyadong napupukulan pa doon, Noy. Sabi nila doon eh. May Saan yun? Saan yun? dulo sa patuan. May spot pa dyan? Maluwag pa ba? Maluwag pa? Kaya pa doon. Maluwang-luwang yan eh. Akit ka doon sa kubo. Darwin kaya natin ito isang sagwa. Pwede nyo gamitin yung ano, yung bangka. Basta pagbalik daw ayusin lang yung pagkatali ulit. Baka makawala pa eh. Ito yung kinagat. Patingin o. Kinagat yung akin. Buti na lang si Manoy to the rescue eh. Sumabit. Ay, matalas na. Dalawang hook yung kinain pala no. Naku po. Agoy. Aray ko. Grabe. Hinatak na kasi nang hinatak eh. Nag-release ako ng ano mga tigyan. Bigla na lang hinatak. Kagat na? Ay, salamat. Basta ka cellphone, natapakan. Oo nga, yun nga eh. Ha? Ay, mati, nakakuha si Dilmar. Wala. Ano, sayang yung ano nyo, meron na? Dami ka na. Ay, grabe oh. Kasi may Dilmar oh. Grabe, mamaw. Yan oh. Grabe pang iho na naman. Sino no? Uy, kasi Michael, ba't andyan ka na pala? Ando na no. Kagatin kasi Michael. Grabe. Kaya kasi, meron ka na rin? Meron na. Opo. Oh, ito pa. Alala, grabe. Magbibideo na lang ako rito. Ayun na. Taas pa. Kasi, Christian, dito ka. Mambayabas ka. Wala na gitna eh. Aba. Kailangan mambabayabas. Wala nang dumami kagat. Oo nga, boss. Dito kami kasi maraming hito eh. Oh, dyan marami dyan. Dito. Ganda ng mga ulender doon, no? Taba. Wasak-wasak na pala to. Sus, Ginoo po. Kabingwit, ituloy mo na. Oh, ala! Ay, mga kachoy, oh. Grabe ang laki, oh. Hoy. Kachoy Christian, oh. Nakabayabas na oh. Grabe. Ay, isa na. Ay, laki. Ay, isa na. Ay, ganda. Yung isa pa, isa pa. Oh, isa pa daw.
Wala. Wala kagat sa akon. Wala. Hindi tinulog. Yan ano. Ano. Si Manoy oh. May kasamang pulahan pa. Kasi Christian oh. Pulahan din. No? Grabe. Kasi Michael, balik ka na ulit dito. Ay, mas malalaki na huli niya dun eh. Mas malalaki ba? Ay, hindi babalik yun. Ganda ng ano daw. Ito. Tuloy, kinakagat. Unoy! Unoy! Puntak mo lang. Ay! Ay! Bakit? Ikaw pa. Ay, Mayan! Maya na daw yung plapla. Ayan na rin flap. Oh. Maya na daw ang blapla. Pakawalan natin to kasi ito yung mga tilapiyang dapat mamuhay dito na maganda-gandang ano. Inuubos na yan. Karamihan niya nakukuha mga to sa ano, fish pond, no? Mga ganyan no, fish pond. Ay, shoutout nga pala kay Kachoy ano. Chris ni Ryan. Punta kayo dito Kachoy. Napakaganda dito. Maagang kagatan pero kanina wala. Baby! Mayra? Bibi mo ko nakuha. Baby ang nakuha. Kuya Mariano, pupunta nga rin pala, nag-chat sa akin. Kung kailan, dapat pumunta siya rito may pasok. Para talagang mapukulan. Yan naman lang. Yan na naman. Huli na naman. Oo, ay, bakit ano nangyari? Sus Mario, siniksik na to. Nawala. Ay, nako. Yan na. Ah, yan na naman oh. Nakulan na naman. Si Manoy. Mataba no. Masama, malusog. Parang si Josephine no. Ako man raw. Sige man raw, ako man raw. Mataba din. Gusto ko. Ay, sa ano? Ay, ano no? Pirahi! Suyog! Ay! Dumadawi na sana eh. Napabayaan ni inay. Inabot eh. Layo. Ganda pa naman pagka yung pasiksik no sa kangkungan, yun ang maganda. Oo. Papunta na ng Bicol yun eh. Traffic pa naman doon. Ang layo na inabot. Nasa Santo Tomas pa lang eh. Ah, grabe na naman si Noro. Ah, kalayo lang, kayo lang dyan ha. Ha, paparami namin ni Manoy dito. Ito yun. Diyan mo rin dito para dumami rin. Ito na. Huli mo yan. Tino. Yan. Ay! Suka. Kita na yun. Kitang kita na. Yun lang. Pengi akong page yan. Bukas yan. Punta na ni Kuya ano to. Kuya G. Mariano. John Angie. Nag-inquire sa akin yun. Sabi ko paano daw magano sa. Yung lagi nasa ano? Oh, sa Satan? Oo. Yung number 1 na TikTokers. Diba? Oo. Ayan na naman. Dinudulag na naman. Kala mo lang wala pero Wala. Pero meron. masama talaga pag nagsabing wala no, laging mayroon. Kahit wala na, meron pa rin. Mga ito, nakadalita. Wala pa. Nakaisa. Ayos, nakaisa pa. Mga katsayo, Ay, pang-uwi pa ako. sinitapan ko ng ano mga to, sinitapan ko ng dimotor. Huli sa dimotor. Diba talaga Kachoy, pag kita mo yung mahuhuli sa hindi, nakagat? Oo, Ganda ganda. ng ano eh. Sabi ko, Lubog eh, dahan-dahan palayo eh. di ba? Ang ganda na. Ay. Ito no, yung magandang pang-uwi. Taba oh. Diba? Masirang usog. Quality. Gandang hatak. Ate, hindi pa na video ano. Oh, dito ulit. Ito ni Katsoy. Ayos na ang car. Swerte talaga ni Katsoy oh. Pangapat to. Grabe talaga mo Katsoy. Nasa gilid lang pa na no. Nasa gilid ng tabi lang.
Kabiwa, asan ka na? Dala ka din ako ng payo. Tara. Ayos. Alak ka. Pahinga ka tilaps. Wala pa yung tilapia dyan oh, baka naman. Ay, siya na yun. Dami ang mga arroyo. Hindi kasi saan yun? Malapit lang. Basta si Mikey, no? Saan yan, saan yan? Dito lang mga tayo sa gilid talaga. Ano ko ng pwesto mo dala? Yan, Saan yan, saan yan? Sa gilid lang, no? Gilid lang, saan banda? Yan? Yan, harapan ko. Marami na nahuli mo, Noy? Ito lang. Aray ko. Oh, yun tulog kong lumalik ko. Ang apat at ano yun. Tatlo sa akin sa aking gawin mo. Maglupiton? Lupitan si Noy. Maglupiton. Maurag kung kumasta. Yung ano eh. Magpara. Hindi ako hali ako naman sabi ko na Lopez, sabi ko malig di ako nahali ko sa vlog mo. Oh, daming ano doon ngayon, ispat ah, Kuya Prince. Di ka nag-ispat doon, Noy? Ha? Di ka nag-ispat doon? Hindi. Kaya dito, mas na-enjoy ako yung vlog mo eh. Pero nandito na ako. Si Manoy Buyet yan, ha? Pag sit up na nono. Ispat Ako yun na. na diba, nagtanong ako sa'yo, sabi ko, Noy, saan ano yan? Ah, ikaw pala nagtanong doon sa ano. Oo, sa pesto. Ayos na rin, Manoy. May pasok kasi. Wala pang tulog, tapos may pasok ulit. May pasok pa kasi si Manoy. Galing trabaho. Bata. Yan. Grabe ka. Okay na. Yung dawi mga tayo sa dulo, no, Noy? Sa dulo. Yung magandang bakbakan doon sa dulo na yun, no? Doon, sila Katoy Delmar. Balitaan din naman ako dun. Si Michael, Katoy Michael Borak. Ano, ayos ba yung na-experience, Noy? Kahit pa paano na, ano, naka-jackpot kayo sa dulo, ano? Jackpot nun, lalaki. Ang ganda. Dito sa amin, yan. Yan, ito. Tama lang yung huli namin, pang ano lang. Pang pamilya lang, pang ihaw. Nakaano pa dito, tatlong hito. Isang good size na tilapia. The rest puro na medyo maliit. Pero pwede na, pang preto. Yan, ayos na rin dito. Kasi Christian naman dyan, ayos naman, nakakuha. Double strike kanina, double kill. Tapos si, ay, yun pa, nag-uulan pala rin sila sa dulo. Mga taga, ano, mga bataan ni ano, ni Katoy Coach A. Nag-uulan na naman. So yun lang mga tayo, no? Parang At yung butas na yun. malalim na naman tong araw natin. Hawi-hawi At inugutom na ang iyong vlog. Kapari na ganyan. Thank you, Matay. Islalik short to, Matay. Maraming salamat po. Kay Katoy Delmar Fishing Adventures. Dapat yun talaga maganda na adventures kasi panay alis din siya, no? Yan. Katoy Christian Fishing TV. Yan. Bata TV. Yan. Thank you sa inyo, Matay. Katoy Michael. Yan. Yan sila. Ikaabay. Kachoy, ano, mawa na kami, Kachoy. Sige po. Ingat po. Ayan. Ay, ito pala yung huli namin, mga tayo. Ito pala yung huli namin ni Manoy. Radar man pala, Noy. Oh, grabe. Oh. Pili ka na, kuhaan mo na. Tilapia lang sa kanin mo. Sabi mo na huli ko. Yan, ito, kuhanin mo na rin yun. Yung malaki. Sige, yan lang ang huli namin, mga tayo. Asan na kaya yung mga huli nila? Update natin sila. Ganda mga huli nila dun eh. Malaki doon. Ito yung nahuli ko dito banda eh. Oo. Okay. Thank you Lord sa fishing budding namin. Ito yung fishing spot namin, mga tayo. Ang ganda oh. Kaso ano, hindi masyadong dumawi ng gusto. Ang daming arroyo rin dito, mga tayo. Pinamimigay lang arroyo ito mga huli nila. Patingin nga ka, Joy. Original din. Oh, ayos na rin. Okay. Ganda ng spot pala dyan, oh. Yan lang, mga tayo. Maraming salamat po. Ang ganda ng spot namin. Tingnan natin yung mga huli nila, mga tayo. Ano, mga di pa kayo gutom, no? Ano, kamusta huli yan dyan? Kasi Christian. Ayun o. Yun o. Ay, ganda pala ng huli talaga ni Kuchoy Del Mario, ah. Wala. Oh, grabe, nalakpat, puro pula. Uy, malupit ka talaga kasi hindi ka rin nagbabago, no? Wala. Kasi Del Mar na mga tayo. Idol Fishing Del Mar. Yan o. Passport na mga tayo. Ganda ng spot nyo pala rito. Saan mo yan, dito lang? Dito. Ah, dyan lang. Ayun, Idol. Ano, uwi na rin?
Uwi na rin, wala nang pain, saka Ah. Andun maliliit. Ah. Yun nga problema, para tayong ito, kaya uwi na. Ito, kamusta yung ulan? Okay, meron nandun. Ay, andun na rin. Eh, ito, kaya ito. Ayos na rin. Solid chick. Solid chick. Ay, ganda rin. Hello. Ay, thank you Lord. Ganda rin talaga dito. Di kasi masyadong ano to rito eh, bulabog eh. Patingin man manoy. Coach A, oh, di ka kasi pumunta. malaki nga din, No? Oh, gaganda pala no. Oy, yun. Ay, may hito ka rin isa. Ang galing. Ang galing. Ano? Balas po sa Indoga, boss. Katsoy. Thank you. Pupunta ako sa inyo eh.